What's up, RG Buddies mga katropa? Ako nga po pala si Yan. And welcome to our channel, Yan 27. We create cool dances and fun vlogs. Pasensya na po, hindi nyo marinig yung S sa akin kasi yung braces ko po, kakapa-adjust pa lang po. Pasensya na po, nabubuyoy tayo, nabubulol tayo. Medyo nahirapan ako eh. Sana po, unawaan nyo lang ako, please. Bear with me. Ayun, so today po mga katropa, ang ituturo ko po sa inyo ay Miss Flawless Challenge. Siyempre, galing pa kanina, siyempre sa ating loading si Mannex Manhattan at 2AMBOYZ. Ano ba yan? Puro mahirap na ako eh, no? Ayun. So, paano mga katropa? Wala nang patupik-tupik pa. Let's go! Okay mga katropa, so huwag kayong maglala kasi mirrored po itong tutorial na to. Ayun, so sa umpisa po, di ba medyo nag-slow-mo si loading Mannex, di ba? Ganito po. Di ba, konting ganyan lang. Push, ganyan, or push, tapos, ganyan, ganyan na. Okay, tapos simula tayo sa left leg po. Okay, kending tayo kaliwa. 1, 2, tapos 3, 4, tapos nun, mga, ano yun? 1, 2, tapos, ganun tayo, hawak dito, kending tayo, kending talaga, hawak tayo, hawak, kending tayo pa kanan, kaliwa, alternate po, bali 4 times, hawak lang tayo dito, bali sway nyo lang po yung bewang nyo, pa kanan, kaliwa, 1, 2, tapos pagdating na 3, 4, yun, okay, next po, yan, ganyan. Tapos, sa katunayan, tapos, 1, 2, 3, 4, tapos, 5, 6, 7, 8, yeah. Just in time you came, and you changed all my perspective. Just in time you came, and I love it, I love it. Okay, ulitin po natin mula umpisa dun sa konting slow-mo ni LODS. Push lang or pwedeng ganon. Okay, yan. Tapos, kebot. Tapos, ganon na tayo. 1, 2, tapos 1, 2, 3, 4. Okay, tapos po. Tapos, left foot po tayo. 1, 2, 3, 4, 2. Okay po ba? Nahirapan na yung ipin ko. Pasensya na, munta nga. Okay, yun. Basta nasusundan po natin yung steps kahit hindi eksakto yung bilang. Ayos na ayos lang yan. Okay? Chill tayo dyan. Okay, tapos next po natin. Yun, halos pareho lang po ng una. Ganito po. It's so great to have in my life, make me feel so lucky, yeah. It's so great to have in my life, make me feel so lucky, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, feel so, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, feel so lucky. Diba? Yan, tapos, yan, tapos, kinis, aura. Boom! Okay, tapos, hawak na ganon. Boom, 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 boom. Tapos, 1, 2, kung gusto mo, piligan mo na lang, slide, tapos, ikot po kayo sa right foot nyo. Bilis lang, tapos, ganun agad. 1, 2, 3, boom,
Tapos, konting panginig ng tuhod. Sabay. Ngayon, 1, 2, 3, 4. Okay, tapos, yun. Wow. Okay, tapos, boom. Tapos, 1, 2. Tapos, konting taas, dahan-dahan. Tapos, 1, 2, 3. Tapos, taas po yung left leg, ikot. sorry. Yun. Tapos, yun. Kaya nang bahalang mag-freestyle sa uli. Yun. Okay. Okay po, ulitin natin yung second half hanggang sa dulo. Ayos po? O ayos po ba yung ngipin ko? Okay, game po ulit. Tapos, kembot. Tapos, kagandahan. Tapos, kinis awa. Okay, tapos, sunod, right, left, boom. Okay, tapos, ikot. Boom. Hey. Boom. Tapos, okay. 1, 2. Tapos, panginig ng tuhod. Tapos, slow mo. 2, 3. Ikot. Ikot. Boom. Tapos, balik ulit. Kayo ng bahala po dyan. Control isn't time you came and you changed all my perspective. Isn't time you came and I love it. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, feel so lucky. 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 Feel so Control, just in time you came and you changed all my perspective. Just in time you came and I love it, I love it. It's so great to have in my life, make me feel so lucky, feel so lucky. It's so great to have in my life, make me feel so lucky, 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 lucky. Hindi po nagtatapos mga katropa ang ating munting tutorial. Sana po may natutunan kayo at alam ko pong meron. Siyempre, yaka-yaka yan, di ba? Keep the faith, kapit na sa taas, sabi nga. Ayun. Yun. Paano po mga katropa? Hindi na po ako magtatagal. Kasi, anong oras na ba? 1:22 na po ng madaling araw. Ayun. Masyado po kasing mainit sa araw, sa tanghali. Kahit sa hapon para mag-tutorial, kaya mas pinipili ko po sa gabi. Ayun.
Yun, sana po huwag niyo kalimutang mag-subscribe, like, comment, and share for more. Okay, peace and love po mga katropa. Love. Ayun, maraming salamat po ulit. We love you all. Thank you po. Good night. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok ko. Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung @27yankers. Ayan sa TikTok. Yes, Konyo Slang.